Hello, magandang gabi po sa ating mga OFWs, sa ang sulok mong kayo ng mundo at sa ating mga kababayan. Pakishare po ang ating live para po uh, marami ang maging updated. So habang inaantay po natin yung iba, po, iba pa nating mga OFWs, comment po kayo sa panig kayo ng mundo para mabati ko po, po kayo. Ayan. Share, share, share. Share po natin. Mm -hmm. Okay. Ayan po. So, yung mga naka-tune in na, batiin muna natin. Ayan. Hello, Kaisel Carino, watching from Japan. Kong Bangwa, Karating lang sa Amada Hotel Fauzia, Ibrahim. Kamusta po dyan, Ma'am Fauzia, sa inyong hotel? Anong quarantine hotel kayo? Naasikaso ba kayong mabuti? Mm -hmm. From Lebanon, si Melissa Malveda Somera. Watching from KSA, Herbert Udtuhan. From Afghanistan, may nanonood din po doon si Mark Castillo. From Jeddah, Cristel Miles Cortez Castro. Hello po. From Abu Dhabi, Lin Pekka. Good evening from Singapore. Si Bing Dehekasyon. Abu Dhabi, Sweetie ko, Irene. Ayan. And from Hong Kong. Hindi ko maintindihan yung pangalan. Ayan. Sabi ni Rihanna Jean Leaban. Hello, ma'am. Thank you sa pag-renew ng O1 membership ko. Ay, hello. Rihanna Jean Liaban, ayan siya po yung uh, nanalo ng ating parafol ng renewal ng OWA membership. Si Jean ay nasa Saudi. Ayan, so sa mga OFWs natin na uh, hindi alam kung active or inactive OWA member sila, pwede nyo pong malaman yung status ng membership nyo. Paki-download po ang OWA mobile app sa inyong cellphone. And doon yung instruction, may kita nyo kung kayo ay active or inactive. Kung wala pa kayong account sa ating OWA mobile app, meron doon sa ilalim sign up. Di ba? Parang Facebook lang yan. So, sign up, tapos mag-register po kayo. Pipil up pa nyo yung mga informasyon na kailangan doon at padadalahan kayo ng confirmation sa inyong email para ibigay ang inyong username at password. Okay? Bakit importante na yung ating mga OFW's abroad ay maging uh, active member ng OWA, na ma-renew ang kanilang membership dahil po uh, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya hindi natin alam kung ano mangyayari, kailangan may protection tayo. Okay? 1,250 pesos lang po kada tao kada dalawang taon na 'yan at uh, mas marami po kayong mapapakinabangan at uh, na mga program programa, benepisyo, serbisyo kaysa sa kayo ay hindi aktibong member. Okay ba 'yon? Okay. So, ang update po, good news, di ba? Kasi nga marami tayong mga kababayan na gusto nang umuwi dito sa ating bansa. Pakipusuan nga kung okay ang ating audio. Okay, eh, puso, puso, puso. Ang ating mga kababayan abroad gusto nang umuwi, gusto nang magbakasyon. At uh, sinasabi daw ng kanilang employer ay sarado daw ang airport o walang flight. Una-una, hindi po sarado ang ating paliparan. Open yan. At hindi naman po nakakancel ang flights nababago lang po, namu-move, nauurong, nababago yung inyong booking dahil uh, sa dami ng gusto umuwi. Kaya ang nangyayari po, binabago ng airline nyo yung inyong booking ng inyong ticket. Hindi yon cancelled. Halimbawa, hindi kayo makabiyahe ngayong February 25, nauurong yan. Halimbawa, November, o oh, namu-move ng February 27, ganoon po. Pero wala pong cancelled flight. Tuloy-tuloy so, po tayo. Sa kasalukuyan po, ang pinapayagang makalapag na numero ng mga pasahero sa ating mga paliparan ay 3,000 passengers, okay? At kadalasan po, 2,000 ay OFWs. So out of uh, 3,000, 2,000 OFWs dyan. Yun po ang bilang ng ating mga OFWs na nilalagay po natin sa mga quarantine hotels natin. Okay? So, kayo na po, nagkaroon ng uh, meeting ang one-stop shop, one-stop shop repatriation on the management of returning overseas Filipinos and OFWs. Mula 3,000 ay iaangat pa, dadamihan pa ang numero ng pasahero na tatanggapin ng ating mga paliparan dahil nga marami ang gustong umuwi. Okay? So, good news po yan. Pangalawa naman po, mer meron tayong mga OFWs na... Mayroon ng swab test result, may BOQ certificate na, pero hindi po nakabiyahe ngayong araw na ito dahil sa cancelled flights. Dahil nga po sa Bagyong-Auring. So, ang na po kanina ng mga flights ay Zamboanga, Butuan, Cagayan, Tagbilaran, Dumaguete at Cebu. Uh, kaya hindi po nakabiyahe yung ilang ating mga OFW dahil nga sa bagyong So hopefully po, uh, bukas ay okay na po. At syempre po, um, tayo po ay uh, nagpapahatid ng ating simpatya sa ating mga kababayan na binaha po dyan sa Surigao del Sur. At syempre, tuloy-tuloy po ang uh, LGU, ang interagency, ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagtulong po sa kanila. So nakita po nyo dito sa ating caption, yung mga emails kung saan nyo pwedeng ipadala yung mga concerns po niyo, Una-una po, salamat sa Philippine Coast Guard. Ayan, sa PCG, sa SWAB team. Yan yung tawag nila sa kanilang team, ano? SWAB team. Sila yung umiikot sa mga quarantine hotels para maswab po yung ating mga OFW, sea base o land base, 'di ba? at mga OFWs, mga seafarers din. Uh, sa ngayon po ay on Uh, on the on the day on the day itself talaga na sa swap on schedule sa ngayon po on schedule na sa swap yung ating mga OFWs siguro kung madelay man lang ito ng uh, isang araw pero up to date po sila okay so sa ika na araw dapat ay uh, isaswap swap na kayo ang inyong arrival date yun ang day 1 so bibilang kayo ng day 1 mula sa pagdating niyo sa Pilipinas pagdating ng day 6, dapat ay sa na kayo. Kung hindi pa kayo nasa swab sa day 6, pwede po kayo magpadala ng request. Okay? Andyan po sa caption, ano? I-email po ninyo yung kumpletong detalye sa moka swab at owa.gov.ph Ngayon, kung kayo ay swab na on the 6th day pero wala pa rin kayong BOQ certificate, i-email nyo po yung mga kumpletong detalye sa moka b o q at owa.gov.ph Ngayon, isa pang concern, may mga tatanggap kami mga reklamo. Halimbawa, yung inyong hotel, kung hindi ito um, pasado sa inyong uh, standard, halimbawa, hindi kayo naasikasong mabuti, kulang sa pagkain, o kaya um, kulang sa tubig, o kaya walang toiletries, hindi po kayo naasikaso, hindi sumasagot ang receptionist o ang lobby, o kaya nawawala ang inyong house parent, kahit ano pong concern patungko sa inyong quarantine hotel, ipadala lang po ang mga kompletong detalye at isend yun naman yan sa moca hotel at owa.gov.ph Yan po yung instruction ni Dole Secretary Bello, Bebot Bello III, at instruction din po yan ng ating admin dito sa OWA, si Admin Attorney Hans Leo Kakdak na maasikasa po ang ating mga OFWs. So, one of these days, iikot po tayo para uh, personal na makita po ang uh, mga quarantine hotels natin. Sa sobrang dami pong umuwi ng OFWs natin at saka mga hindi OFWs, syempre, yung mga quarantine hotels natin ay uh, napupuno at kung meron man tayong nakuhang quarantine hotel na hindi po kaaya-aya sa inyo, ipagbigay alam nyo lang po dito sa ating email at gagawin po natin ng paraan. Okay po ba yun? So, yun lamang po ang update sa ngayon. Ay, meron pa po pala yung mga concerns nyo sa inyong passport. Okay? Sa inyong passport, kung meron kayong problema, kung meron kayong concern, um, naipaabot na po natin yan sa DFA. At para mas malaman pa po ni uh, DFA Secretary Teddy Boyloxin Jr., ang inyong mga concern mula sa embahada, kahit yung uh, mga of, opisina dito sa Pilipinas, mga DFA uh, offices, paki-email din po dyan nakalagay yung uh, email kung saan nyo pwedeng ipadala ang inyong mga concerns at complaints. So, bago tayo magpaalam, basa-basa lang po tayo ng ilang mga komento dito. Jessie Beth villia Abrenica, Sabi niya, hi, Mamoka. Dito na po kami sa hotel. Four days na po kami. I'm Hotel sa Makati. Okay naman po dito. Asikaso naman po nila kami. Free hotel, free food. Breakfast, lunch, and dinner. Ayan. So, maganda po ang feedback dyan sa I'm Hotel. Mm -hmm. My love, Fiseko. Fuisek, watching from Riyadh ano pong bagong protocol ngayong March kasi flight ko March 8 pareho pa rin po ang protocol. Yung mga natatanong po kung na-vaccine na raw, vaccinated na ako na na ba eh exempted po sa quarantine. Sa ngayon po ang protocol kailangan pa rin po mag-quarantine at eh uh, hindi natin alam kung baka mayroong poong mayroong uh, negosasyon na baka may exemption pero sa ngayon po may protocol pa rin Naganon na ganoon sa mga nabakunahan na. Hi, Malcolm Conlon from London, UK. Zaldi Nicolas, hello ma'am, nasa Savoy Hotel. Sana mapabilis na swab test namin. February 9, para makauwi na akong ng Pangasinan. Zaldi, taga-inerga at Pangasinan. Diyad, dagupan na. Kung February 9 ka dumating, dapat ang swab test mo sa ika na araw. Sige nga. 19. O, tulungan niyo ako sa ating mga FWs diyan. Kung dumating si Zaldi ng February 19, Kailan siya dapat i-swab test? sa 6th day? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ang sagot? Pakisagot naman po. February? February 24. Correct. Ayan. O watching from Dubai, si Erickson Rico. So, yun lamang po. Salamat po sa mga nagdi-dinner dyan sa ating mga quarantine hotels na OFWs natin. Kung hindi kayo nasasarapan sa pagkain, kung kulang ang kanin, buhaghag ang kanin, kulang ang ulam, sabihin nyo lang po, i-email sa mochahotel at owa.co.ph at ipaparating po natin yan sa ating team hotel. Sa pamumuno po ni Dear Ronald Mina. Director Ronald Mina. At kung may hindi nyo mahagilap ang inyong mga house parents, Meron po tayong uh, house parents, team house parents sa pamumuno po ni Dear Rosana Ginto. Okay? So, ayun lamang po. Salamat sa ating Philippine Coast Guard, SWAB team. Salamat po sa OWA, house parents, sa ating mga bus officers, sa lahat po ng ating mga frontliners, maging sa ating mga regional welfare offices. God bless you all. Stay safe. Ingat po. Um, taki like and share ang ating page. Salamat po. Stay safe always.